oh. Oh, kita mo na yung auto. Napakalakas ng auto. Hindi pa mainit yan. Ayan, ano, nanginig. Good morning. So meron tayo ngayong chine-check dito na ano, isang 2014 na 4D34 na turbo. Yan. So ang issue nito is bagong general overhaul daw, kasi nga may tumatalsik na daw na langis dun sa valve cover, so kaya pina-overhaul. Samantalang ang mileage niya is wala pang 70, 69 pa lang, 16 magse-70 pa lang. So makita naman na talagang bagong overhaul yan. Ayun, may mga pandikit pa na Vitagre, so hindi na tinanggal yung mga nakalabas. So pati dun sa crankcase makikita natin na ano, ayan, talagang bagong overhaul to. So tinuwing to kahapon, no, galing ng Rizal, tinuwing namin kasi nga hindi na pwede patakbuhin, sabi nung may-ari doon. So binili to, tapos hindi na pinaandar. So na, so ngayon chinik ko, kanina pinaandar ko, so umandar naman siya, no. Ang problema, sobrang ingay nung nasa itaas dito sa ano, sa rocker arms, no. Ang sobrang ano ng ano, sobrang ingay ng rocker arm niya, parang nag-uuntugan na talaga. So makikita mo dito hindi pantay-pantay yung, ibig sabihin sobrang layo ng agwat ng ano, adjuster. So dapat yan kasi pare-pareho naman lahat yan, magka-diferensya man yan, halos isang thread lang dapat. So ito masyadong mahaba yung isa, so isa yan, ito mahaba din yan, yan makita nyo mahaba to, ito mahaba, ito lubog, mahaba. So checkin natin yung clearance. Ito pa isang mahaba, ito lubog. So checkin muna natin yung clearance nya, tapos paandarin natin ulit, no. So yun, ang gagawin ko na lang is hindi ko na siya maikot doon kasi nga masikip. Dito na lang ako sa starter. So yung kanyang ano dito, pinutol na din yung galing ng susian, no. Pinutol yung linya, tapos may panibago silang wiring dito. Yan, nandito tinap nila, tapos pupunta doon sa ayan, battery. So nandito ito. So naglagay sila ng relay. Hindi ko alam kung bakit sila naglagay na relay, samantalang may original naman na relay ang mga canter. So ang original na relay niyan is ito, no. Yan, makikita nyo. So yung original na starter relay, ko alam bakit naglagay pa sila. So gagawin ko is yung pinutol nila dito na lang ako nag-tap, no, yung wire para isusunod ko sa positive. Susundot natin tong wire na to. Yan. So may wire na akong ginawa, no, dinugtong ko. Susundot natin dito sa positive para paikutin, tapos doon na tayo titingin sa rocker arm, no. So pag tumingin tayo, pagbaba nung itong number 1 na valve spring, pag pantay niyan sa itaas, naka 4 tayo nun, no. 1, 3. So i-ano natin, paikutin natin. So pag ginawa nyo yung ganito, make sure lang na nakapatay yung inyong susian or nakahatak yung inyong engine shut off, no, engine stop. Okay, so paikutin natin. So pag angat ng isa, yan, nakita mo niya kalubog. 4 tayo, tatimingan lang natin. Yan.
Yun. Di, isa yung dapat yung inner. So, 4. Isa pa. Mali. Yun. Lumubog. Pag-angat niya, yun tayo mag-clearance. Sobra na. Tara tayo. 4. Wala ka ng filler gauge. So, nakakuha na tayo ng filler gauge. So, gagawin natin is straight 15. Hindi makita. Ayan, straight 15, no? 0.015. Sa mm naman 0.038. So, clearance natin. So, sobrang laki. Ito, tama lang. Ito naman masikip. Ito, tama lang. So, kuha muna tayo ng pang-adjust. Ito, pwede na. Nasabit naman siya. Ito yung isa, luluwagan natin. Okay. Sisikipan. Sikipan natin yan. So, na-adjust ko na yan, ano. Pero mamaya, uulitin pa natin yan pag-adjust. No. So, ikot ulit. Ganun pa rin. Ingay. So, dito naman tayo titingin sa kabila. Yung pag-angat ng pangalawa, yun tayo mag-clearance dun sa number 1. Lapit na. Yan na. Pumantay siya. Problema, bakit nakalubog yung isa? Nakalubog. Dito nakauno. Isa pa. Isa pang rotation. Lumabas na yung langis, oh. Dulo yung pinakahuli. Tingnan natin. Sumobra naman. So, pwede na yan. Clearance lang naman natin, eh. Ito sobrang laki. Luwag. Sobrang luwag. Ito maluwag din. So, i-clearance ko muna. Ito, no. So, straight 15 lang yung ginawa natin. I-clearance ko lang. Wala tayong tagahawak ng ating cellphone ngayon. So, ayan. Adjust ko na, no? Itong 1, 2, 3. 3 saka size. Ayan, size. So, takpan ko muna para hindi magkalat yung langis, no? Kasi malakas yung pressure niya, lalabas yan dyan. So, takpan ko muna. Then, panda rin natin. So, alright. Natakpan ko na, no? So, para kasi hindi lumabas yung langis, hindi magkalat. Kasi pagka nagkalat yan, aapaw doon sa kabilang gilid. Magbabasa yung ating makina. So, papaanda rin natin. So, nakaswitch on na ako doon para mag-release tong ano. Mag-release tong ito, yung engine stop. So, yun yung motor niya. Yan. Para mag-release, snitch on ko. Then, start na natin. Pakinggan natin.
goodness. So, wala talaga no. Internal yung problema. So, dahil blue by, pwedeng pinto na nakalas yung lock. Kumalit sa liner kasi ang lakas sa blue by nya. So, yun na. Gagawin na naman to. So, tambak-tambak na talaga tayo ito ng ano gagawin. Yun na muna. Update ko na lang kayo nito sa unit na to. Ayan ang naririnig nyo. Talaga. So, kailangan talaga nating buksan. So, okay. So, hanggang dito na lang muna. Antayin ko pa yung decision nito kasi may isa pa akong makina na binubuo. 4D34 din yun. No? Ring nga walang turbo yun. So, ito 4D34 na turbo. So, yun lang. Sa mga bagong ano no, sa mga bagong mekaniko, sa mga bago pa lang gumagawa. So, huwag po kayong mahiya magtanong sa mga senior ninyo, senior mechanic. So, ito hindi to ano eh. Talagang may problema nito eh. Hindi to na proper break in. May kumalas to sa loob. Kaya ganito. Ang lakas ng ano, lakas ng knocking. Ano muna, maraming salamat sa inyong panonood. And see you again in the next vlog. Ano? So, hindi ka pa nakapag-subscribe, so subscribe to my channel, Sandins Vlog, para lagi kang updated sa yung mag-upload ng mga panibawang video. Okay?